Samantala, Idol, nagsagawa po ng clearing at tree trimming operations naman po sa ang Barangay Disaster Risk Reduction Management Council ng San Jose, San Jacinto, Pangasinan para ito sa pag-iwas sa pagbaha at posibleng magiging epekto ng tag-ulan. Sa ibinahaging post, kabilang sa isinagawa ay ang pagputol at pagtatabas ng mga sanga ng puno at iba pang mga halaman na maaaring magdulot ng panganib sa mga residente sa panahon ng masamang panahon. Bahagi ang regular na pagdilinis at pagpapanatili ng kalinisan ng disaster preparedness. Nagsagawa ng clearing at tree trimming operations ang Barangay Disaster Risk Reduction and Management Council ng Barangay San Jose, San Jacinto, Pangasinan bilang bahagi na sa paghahanda ng panahon ng tag-ulan. Layunin umano ng aktibidad na mabawasan ang panganib ng pagbaha at maiwasan din ang posibleng pinsalang dulot ng masamang panahon sa komunidad. Ayon sa binahaging ulat, kabilang sa mga isinagawang hakbang ang pagputol at pagtabas ng sanga ng puno at iba pang halaman na maaring magdulot ng panganib sa mga residente. At sa isinagawang paglilinis, pinaalala ng mga tiga-barangay council ang pakikipagtulungan ng mga residente sa pagpapanatili ng kalinisan sa komunidad upang matiyak ang kaligtasan ng lahat. IFM News. IFM News. IFM News.